first batch, nakagawa tayo ng 60 pieces. Batch is again 60 pieces. At meron pa tayong konting natitira para sa ating last batch. At para sa ating last batch, nakagawa tayo ng 36 pieces. A total of 156 pieces. Ito na po yung ating nagawa. Meron pang natirang mango from my last batch.